Tamang sa loob, basta naman yapon magano. Ari na kami sa Max Kasi Chicken. siyempre singanto na yung fried chicken na yun. Oh, sige. Dad, di ba mo nagsisinganto yung ilan na whole fried chicken na yun? Kaya yung mo ilan na specialty. Hindi. Ang babaw ka? Ang wala yan. Okay. Tapos ang mayara sila barbecue. Tatay. Hello. Ang bala na eh. Mga karanso. Ari kami sa Max Chicken. Sa Chicago. New na mo. Max Chicken sa Chicago. Summer Bando. Bela, riyan ano yun? Summer Bando. 72 mo na. Summer Bando. Ha? Oo, pwede mo na. Pwede mo na. Muli mo yun? 72. Kaya mamba pa tayo, may kare-kare talaga. Be. May gala na lang mo na oh. May Robin. Tapos may kare-kare kag may ano. $72. 72. Mayo man oh. Hmm. Ano na yan? Sinigang na baboy. Add $20 pag ito. Doon mag-add ka sa ano. Isang sinigang na baboy. Large steam rice. Oo. Well. 392 balik. Okay na. Ano? May sinigang pa din. Mapunta na isipre ko ano gusto yan. Yung